Kin-isu ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang Nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native dali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob anom kabilog nga oval-shaped petals. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon pagsugod sa aton pag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Nang, maupod ko bala sa imo sa Tiangge? Diri ka na lang. Aw, patis kag langgaw man ang baklon ko. Matabid-tabid ka man imo ya. Sige na bala, Nang. Hindi man ko tumanudlo. Sige na lang gani ah. Basta, wala to doan na isang dulce ha. Uy, nano ka? Nado sige nakilig kag isang kadlaw dahaw? Nakita ko siya, Nang. Ah? Sino ba siya? Basta, hindi ko yung pag-isugid sa imo kung sino siya. Hoy, Nini. 7 years old ka pa lang, ha? May crush ka na? Ala, isugid tagi ka sila ni nanay. Hindi lang bala, Nang. Hindi ko man nasa crush siya. Nanamihan lang ko yung magtulog sa iya. Nugid ka ganyan na yun. May ginawayan bala ka mo nga duha? Nga nga nagapilis nguon ning manghod mo, Inday? Wala ah. Alaban-an ko lang ya. Oh, nano ka bala nini, man? Ang bonsay mo da nini ah. Mampang na lang ko gani sagwa. Abi hipos na nini. Abi sugiri na lang ako kung nga nga nagahibi ka? Oh, nini? Nini? Nga nagibi naman yung palangga ko nga agot man. Inaway naman guro sang palangga ko nga subangay. Wala tayo.
Ay, hindi ka mo mag-away nga duha. Palanggaanay ka mo nga mag-utod. Dugay-dugay. May iba naman na yung palanggaon si Nini Itay. Ay, Inday. Abi husto na ina, ha? Husto na nga pagsunlog sa manghod mo, Inday. Mawawaw naman na karon. Nagahod bala. Hindi ka na nasulong kapod sa akong sa Tiangya. Kinasabaran man ko. Ari man niya nga. Kung ano makapalipay sa manghod mo, ati pasugti lang. Sugtan ko lang. Nagamay pa siya gani. May crush na siya, Tay. May crush na siya? Baw? Bag-o naman ang tungos siya ba? Sino nang ginapag-upahan niya man? Si Manang bala mo. Tanan na lang yung makita mo sa akon, ginamuno mo, gid. Wala man naguro kaso, Pangguba, kagigya moments nang Uy, moments. Mabalaan ko lang kung sinong childhood crush mo. May moment kagit sa akon. Never ko man nga isugid si mo nang no. Kay pahibion mo naman ko sang sunlog. Tan-awan ta kung nasasan umugin nga matago sa akon. Grabe kaya si Manang magpanilag sa mga hulag ko. Abi niya siguro kung isugid ko sa iyang one and only crush ko. No way! Mika! Dali lang! Manawigit ka! Ba? Manawigit ko no sa akon? Kag may nagapanawag? Abi, balik dun ko kung sino. Bay! Nayawan mo ko lagasin mo ba? Kadasig si mo maglakat? Anong ihambal ko? Sa hindi mabli ang papa ko. Grabe ang kubas ang heart ko. Ne? Okay ka lang? Oh, nano ka? Naurungan ka lang, aw? Ang ID mo, nawigit. Nakita ko sa dalan sa unahan. Sang makita ta ka nga nagalakat. Gilagas ta ka para iatag ang ID mo. Nawigit gilang ang ID ko. Ay, salamat wala ko ginatulog hanggang Gerald. You're welcome. Pwede ka dungan si Mulakat? Total, isa man lang kalugar ang bulian ta? At tikikik ko na. Wala kaso dali na. Ne? Nakaabot ka na gali? Nga dos ginahapo ka gidaw? Ay, why na Gin-try ko lang ang brisk walking balahaw na ginasiling nila. Nag-brisk walking ka? At ibayo man ang exercise, Nay, kung kabalo ka lang, damuubusan man ko sang hangin sa nakaupod ko lakat ang childhood crush ko. Ay, Ngay, may experiment kami sa group ko. Pwede, diri na lang sa balay. Ako di abi yung may pinakabalapit ng balay sa eskwelahan mo. Sa Sabado na tani ni Nay. Wala sang kaso, anak, Limama lang kami sa isa ka grupo, Nay, Ati, sige, Preparahan ko kamo sang pamahaw. O kung hindi gani, panyaga? Ay, salamat, gid, Nay. Do kalain subong sang plastada sang salas tao? May bisita nga makadto? Oo, mga classmates ang subang mo
Diri sila kuno mahimo sang ila experiment. Namo bala. Tingala ko man nga daw mas manami sa panulo ko ang salas natong subong Nay, nakita mong libro ko sa mat? May gintungtong ko sa gamay nga lamisa? Ato sa kwarto mo, anak. Abi, butang sa lugar ang mga gamit ninyo? Kay may bulutangan makamo dito sa kwarto nyo? Bah, nagapanami kasang salas, Nay Haw. May ano? Makadto dring mga classmate ni Manang mo buwas. May experiment sila kuno, kag diri nila himuon sa balay. Amo bala, Nay? Tagbalay! Uy, ara na. May nagapanagbalay na ho? Classmate mo na ina siguro, Inday? Ni, paliag ko anay pasulod sa mga classmates ko, Bi. Kaya ginahusay ko pang buhok ko, Tagbalay! Bay, tingog ni Gerald. Sinunat nang? Si Gerald, ang classmate ko bala nga taga-diri man sa aton. Groupmates kami. Pasudla to siya anay palihog, Bi. Ate, okay nang. Bay. Hala, si Gerald man gid gali ning naari sa gate namon, no? Kag nagapanagbalay. Dumalipong kuhaw. Kalma lang niya. Mabuking kagid karon ni Manang mo. Hi, Nini. Hi, Gerald. Magdayon ka. Ikaw pa lang ang una nga nakaabot sa mga classmates ninyo. Ako man ang pinakamalapit balay diri mo. Nga classmate ni Manang mo. Gani man. Magsulod ka na. Ay, diri lang. Classmates na naman ang nagalakad ngayon na pakadto diri. Wala to ko lang diri sila sa gate, ha? Dungan na lang kami tanan sulod sa inyo balay. Gado ka di sa kwarto ninyo, Nini? Nga nagapakuribong ka di, haw? Abi buligi ko to anay sa kusina. Kay mahimo ako sang sandwich ang aton mga bisita. Okay, Nay, Basta, ikaw lang ang maserve, ha? Oh, gaaman. Nahuya ko, Nay. Sige na. Dali na to sa kusina. Gin ka ma-college ni? Sa university ko o kung sa iban? Sa iban lang nang, Wala sa university nyo ang gina-offer nga kurso nga gusto ko. Dito na lang ko sa school nga gina-eskwelahan ni Gerald. Ay, amo bala? Ini ka magpahinay-hinay, ha? Dapat alerto ka sa mga schedules ng entrance exam sa mga colleges kag universities. Kabalo na ko na nang, Salamat sa advice. Diri ka nagpa-enroll? Oo. Ari di abi ang kurso nga gusto ko Kag ang lalaki nga naluyagan ko. Patanawa ko abis ang schedule mo, kag sa mga classrooms mo. Kay itorta ka sa school. Salamat, Gerald. Abi ko gani anay kung alas 5, buhi nyo na. Pero alas 4 pa lang, nagpuli ka na, haw. Wala pa man ang maestra na mo na. Kag timing gid nga papuli ka naman. Nakadungan ako sa imo puli. Hoy! Oy! Ba? Nang Inday? Nakadagli sa likod namon ni Nini, Day? I smell something in the air. Si Manang yaho. Inday. Total, ari ka man lang gid.
Okay lang sa imo kung migahon ko si Nine? Oh, ano? Oy, Gerald, gabi na oh. Ano oras ka pa mapauli sa inyo? Kalapit sa balay ko. Nabala ka kagid. Damo na nga daan nga tambay nga nagainom. Basi ba kung tripan kanila, haw? Taga diri man ako, no? Sa piyak lang ko nga black. Nga man. Hindi ka komportable. Lubyo mo na ako, ha? Kag hindi lang kay Miko. Amo na gani nga nabadaka ako. Kay nobyo tanaka. Amat-amat na pagpauli na. Ate, okay, my love. Walang ina pa makuna-kuna. Na si Gerald gali ang ginaay mo halin sa bata ka pa. Kay ginasunlog mo man ko binang mo. Nagahalong lang ko yan, no? In fairness, bagay ka mga duwa. Kag-crush ko man sa una si Gerald. Galing agi lang ah. May lain naman ko dahil nga crush. Kaya hindi ko yung may glasses. Anong lupok nga to? Tuya to sang pusilaw? O hindi. Si Gerald. Siya dahil nang nagsunod sa ulo ko. Nang, si Gerald. Ay, kabala ka ah. Ari na siya sa ospital. Ginatakap siya sa emergency room. Ano ba lang tuyo sa iya sa nagtiro sa iya, Nang? Wala pa nahibalaan. Ay, kadasig lang sa mga hitabo. Gerald, kamusta ng pamatsyag mo? Are, medyo luya pa. Paayo ka gid ha. Kagsalamat naman. Kay ang balas ang puso nga gintero sa imo, nasagang sang ginregalo ko nga pendant nga cross. Nagbanog lang ang naigo siniyo. Apang wala naglusot sa panit mo. Ang sa abaga mo, dapyas lang. Bisan nagdugo pa. Hindi ko pa tsimpo, ha. Salamat. Kaya ginubayan pa ako sa makako. Nakaluwas ako sa kadalagman. Ay, Gerald. Palangga takit ka. Kag mapatay ako, kung madula ka sa akon. Kabalo ka bala. Nga ikaw ang first love ko. Oo. Nabatsigan ko. Isang una pa. May anting-anting na ako sa kabuhi. Salamat, ne. You're welcome. Kung makagwa ako sa ospital, masimba to dayo na. Mabawi ito kay Lord nga nagtagna sa kapalaran na tong tuwa. My love. Magabian, di natapos na itong matahong kasaysayan kisa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo.
nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon o pod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang Color Number 1 Basta Radio Bombo. Patawar ako. Apang wala ko na ikaw ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot kung diin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise
I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. You will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa simana nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Selena. Pareho sa iban, may kasaysayan man sa paghigugma kag gusto nga mahanduraw paagi sining palatuntunan. Nagapuyo sila sa isa ka asyenda sa diin, isa sa mga trabahador ang iya amay. Nagapanuigon pa rin sa sadto sang napulo ka tuig. Sa isa ka adlaw sina, sa pagsugod gid sa kasaysayan ni Selena, gayagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Gintag na, nga mga kasing-kasing. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Tay, sinang maabot? Si Senyor Alfonso, ang tag-iya sa ngasinda ngayon. Kag may mataas nga katungdanan sa probinsya. Prenover, arin na si Senyor Alfonso. Nag-abot ng iya sa lakyan. Kung abo, dali na. Masulod na kita sa lugar nga hiwatan sa aton pulong-pulong. Selena, anak, sige na. Magpauli ka na. Karon lang ko mapauli, tay. Madungan na lang ko sa imo, Kaya gusto ko pa maghampang upon si Rhoda kag si Sheila. Ata, sige. Pero, hindi ka mo magpasaway, ha? Oo, Selena, anak ko ni Senyor Alfonso ang bata nga lalaki nga nagwa sa ginamitingan sa mga amay naton. Dali, palapitan naton siya. Agaro naton siya nga maghampang. Dali! Selena, ikaw na lang ang maghagad sa iya. Nga ako. Kamu na lang. Sige na lang Kido, kabuot man lang na sa iya. Ay, bata!
Hindi bata ang ngalan ko? Te, anong galingalan mo? Ngaw. Kay siling mo, hindi bata ang ngalan mo? Gusto mo nga maghampang? Wala ko yung nagapakigampang sa mga bata, sa mga mangunguma. Kasuplado sa mo ba? Ano kinaming bayo mo? Kag manggaranon ka mo mo? Dran na gani ka mo? Ang mga baho sinyo init? Grabe siya kung maghambal ba? Gwapo man tani. Galing law ay batasan. Katikalon sa mo! Daw si Sin-o kagid! Hindi ako daw si Sin-o lang. Anak ako sang tagiya sang tuta ngayon ni, no? Amon ang asinda ngayon eh. Te! Ano karon? Panoy! Boksi ang salakyan? Ay dala ko na lang ulaton si Dade. Kaya kabaho, de. Api ko gani kung nabuot siya. Suplado gali. Oo man. Hoy! Dali lang! Ato! Nagdulog siya sa paglakad. Palapitan ko siya bala. Oh, nga? Makuha ko bala sa lunang kag ipahid sa polo niya. Arimoy. Yak! Ay! Padamak-damak si mo? Nagkikap ka sa lunang? Damak gali ha? Aring imo ay. Nan. Ginaplasan mo sa lunang ang pulo ko? Ha? Sina! Gintiklag mo ako? Bryce! Wala. Si Senyor Alfonso? Daddy? Oh, hala. Akigat ayan ako na Senyor Alfonso. Dad? Nasakit ka bala, Inday? Wala. Hindi hustong ginbuhat mo, Bryce. Kaya man sala, Dad. O, lang tawa bala ka daw. Lang tawa bala, o. Paano gini mo na sa pulo ko? O? May lunang ang pulo mo? Kaya katikalon man bisiya. Bryce, hindi hustong kapatulan mong isa ka babae. Yan na, sige na. Magsore ka sa iya. Dad? Bryce? Yes, Dad. Sorry? Si Lina. Gomer, anak mo ba lang bata ngayon eh? Oo, senyor. Pasensya ka na sa anak ko, senyor, ha? Nasang kaso, Gomer? Dako nagaling anak mo. Iha. Pasensya na lang si Bryce, ha? Senyor, ako nang nagapangayo sang pasensya sa nabuhat sang akon anak. Kalinte na lang ang natabo, Gomer. Bryce, dali na. Mapauli na kita. Senyor, mauna na kami sa inyo, ha? Sige, Gomer. Sige, padayon. Dali na, si Lina. Balik doon ko, abi siya. Uy, nagabalikit siya, ho? Patiwalan ko siya bala. De! Ano, tay? Makadto ko sa balay ni Senyor Alfonso sa Banwa? Oo. Dahaw! May hambalan na kami bahin sa pagpalakat sa asinda. Maupod ko, tay. Ha? Sige na bala. Gusto kong makita ang ila balay. Sige, sige. Pero hindi ka magpasaway dito, ha? Oo,
Naglawan kita, anak. Ano kay kahinay sa imo maghulang ko? Base kung maulihin ako sa oras nga hinambala namon. Ti, kinaayawan ko bipangita sang pares ang sandal ko mo. Kintaban gali sa nga atong tutoy. Inasulit ko gali, ha? Hindi ka magpasaway dito. Kay base kung pati ako makigan ni Senyor Alfonso. Kay ginradala ko pa ikaw dito. Oo, Ari na kita sa ilabalay. Wow! Kadako-dako gali, tay? Oo, kagdiri ka lang, ha? Di lang ko malapit sa gate? Oo. Mabalik man lang ako dayon, ha? Sige, Diri ka lang, ha? Ato na si tatay. Mapungko lang ko, di bala? Gusto ko gitani nga mag-upod sa sulod. Apang, basi ko nakigan ako ni tatay kung magpamilit ko. Mapungko ko di sa simento nga pulong ko, ano Siling ni tatay, mabalik siya dayon. Apang kay na po siya sa sulod. Wala pagyapon siya ng kagwa. Sino ka? Ano ginabuhat mo, dire? Wala. Ang bata ni Senyor Alfonso. Anay ka? Hindi pala ikaw tong bata nga wala sa batasan ng taga-bukid? Nga nabutang sa lunang sa bayo ko? Te, bagay man sa imong may lunang nga bayo. Hikatikalon sa imo mo. Oh. Uy. Nga bala nga kay sugid si mo, haw? Nalipat ka siguro nga, ka sa balay namon, ay. Te, ano ka ron? Kung ni palagas na kabi sa ido namon? Kung ni palagas ko abi ka sa ido namon? Golden! Toto Bryce, nato! Nga nagpasulod ka sa kung sino lang deres balay, ha? Gusto mo isugit ka kay mami? Uy, si Toto man. Hoy, katikalon niya si mo yan, no? Kag ikaw? Wala mo man nakita ang kaugalingon mo? Hoy, lang tawanay. Antes ka magsiling, nga pwede ka makalapak diri sa balay namon? To? Ay, nano ka man to man? Hindi man siya pag-awaya. Hipas, Poldeng? Kag ikaw, ha? Nagapakalimos ka bala? Kung nga ari ka dire, kapakilimos ka? Hoy, Poldeng, hatagi gani sa siyang pagkaon para nga makali na siya dire. Hatagi siya. Nagasobra ka na gid, ha? Naunsa? Oy, Toto Bryce! Anong natabo dire? Toto Bryce, dali ka Toto. Mag-uyad ka sa akon kay buligan ta ka nga makatindog to. Sino ka ba lang bata ka? Nga nga gintiklod mong akon, anak? Kay siya man abi mo. Nga nga nakasulod ka diri. Nagapakilimos ka bala? Wala, Hoy, Poldeng, pagwaga ning bata nga ini, ha? Nga nga nagapasulod ka mo sa mga patay gutom diri sa akon balay. Senyora,
Wala ko gani makabalo kung paano nakasulod diri ang bata nga ini. Magwa siya! Dali! Ano ba lang nagkakatabo, dire? Ba? Silina, anak! Tay? Nakita ko nga gintiklod sang bata nga ini si Bryce. Galing sugo ko si Polde nga pagwaon siya. Anak, ginhimo mo ato. Kay, ipalagas niya ko na ako sa ido. Be, ano? Ay, senyora, pasensya ka na sa anak ko, ha? Be, anak mo? Oo, senyora. Tudlo isang maayo nga pamatasan ng anak mo, ha? Oo, senyora. Ginasulit ko. Pasensya, ha? Amelia. Bata, ina. Oh. Kag ikaw, Bryce, hindi ba lang nga nagsiling na ako nga magtuon ka sa pagrespeto sa mga babae? Dad. Diyos ko. Senyor, makahuluya sa inyo. Walay na sang kaso, Gomer. Sige na. Ipadala ko na lang ang mga abono, boss. Kung may dugang ka pa nga kinahanglanon, kantoy lang ako, Dre. Sige, senyor. Iha, pasensya ka na, ha? Oo, senyor. Sige, senyor. Senyora, malakat na kami, ha? Bawo ikaw nga bata ka. Mayon lang kinakagawa kami dayon ni Senyor Alfonso. Gag makahuluya ginhimo mo kay Senyora Amelia. Nagsabat-sabat ka pa sa iya. Si Bryce man yan ang panguna. Nagapungko lang ko tuya. Tasun, kinpalapitan niya ako kaginsuyaan. Be. Tay, nga mo siya sinayaw. Ano nga? Hindi ko pwede nga makikampang sa isa kakasubong sa anak ng Senyor Alfonso. Tungod pala kay tinawuran kita sang ila asyenda. Be, anak, maggaranon sila. Kag-isa pa, hindi sila basta-basta lang nga magpakighampang sa kaibisan sino. Kay sobra na gid yung Bryce nga tuya. Daw si sinugid siya. Selena, anak. Wala mo dapat nga ginaway si Bryce. Anak siya ni Senyor Alfonso. Makahuluya. Ilabi na. Kay mabuot man ang iaamay sa aton. Tata. Gusto na nga pangasubuin na. Dali na. Masulod na kita sa sapatusan nga inaho. Baklan ko ikaw sang sapatos. Matuod, tay? Oo. Gani, kalimte na si Bryce. Kadasig lang magligad sa panahon. Subong, makalits na si Selena. Kag salamat, kag ginsabat ni Senyor Alfonso ang iya pagtuon. Subong man ang iya ilistaran dito sa syudad. Kabuot gid sang amon-amon nga ini. Kag ina ang rason kung nga wala siya nagakapierde kung magpapili siya sa mataas nga pwesto sa gobyerno. Old flame has to die. No more tears
Maabiyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasubpon sang kasaysayan ni Selena, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, ginitag na nga mga kasing-kasing. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Sa pagkatapos ng araw, said Linimen, ang pagod ay mapapawi, said Linimen. Ang bawat haplos, bigay ginhawa, kaibigan mo, ito'y para sa'yo, said Linimen. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. Nga nato ng aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang liwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yala sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas nga ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon, amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath, ang maayo nga pamaagi, agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Alam. Mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang.
Alagaan mo sana ang alaala ng pag-ibig ko. Paalam. Mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Letty Astudillo Aquino. Direksyon at produksyon supervision, Letty Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na naman kami ulit na bumabati at nagpapasalamat sa inyo sa inyong patuloy na pagsubaybay sa mga dramang ginagawa namin dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inyong napapakinggan sa lahat ng istasyon ng Bombo Radio. The #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Ngayon, ating pakinggan ang karugtong ng sulat sa rekwerdo ni Mando na kanyang idinulog dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. At ating tunghayan ang mga sumunod na kaganapan sa rekwerdo ni Mando. I have loved you more than Kararating ko lang galing sa biyahe, Lavinia. Magpapahinga muna ako bago ko pumunta dyan sa inyo. Sige. Bye. Mando? Siguro, ang akala mo si Baldo ang tumawag sa akin. Para malaman mo, si Lavinia yun. May gusto akong ipakita sa'yo. Nakita ko ito sa mga gamit mo. Lagrimas, bakit mo pinakialaman ng mga yan? Kaya palang sama-sama mo. Parang hindi mo ako kilala bilang asawa mo. Nagdudroga ka pala. Bakit mo pinakialaman yan? Ibigay mo sa akin! Ano itong pinasok mo? At kaya mo na akong patayin? Kung talagang hindi mo ibibigay yan sa akin, masasaktan ka. Kaya ibigay mo sa akin yan! Mando! Nagmamakaawa ko sa'yo. Itigil mo na yan bago may masamang mangyari sa'yo at sa pamilya natin. Binabantaan kita.
Huwag mo akong isusumbong ka, inay. Kung hindi mo gustong saktan kita! Bitawan mo ako! Nasasaktan ako! Umiiyak sila Grimas noong pumunta ako sa bahay ninyo, Baldo. Ano bang nagyari, ha? Sinaktan mo na naman siya. Nagsumbong ba siyang sinaktan ko siya, inay? Wala siyang sinabi sa akin. Hindi siya nagsasalita. At ngayon lang ako nagtaka kung bakit hindi niya sinabi kung anong problema ninyong mag-asawa. Baka iba naman ang dahilan ng pag-iyak niya. Si Tonton kasi, hindi nag-iisip. Kaya sa halip na magbisyo ka, bigyan mo naman ng atensyon ng pamilya mo. Magbago ka na. Ay, ibang daan na yata ang tatahakin mo. Maliban kay Crystal, wala akong problema sa anak naming babae. Masipag siyang mag-aral. Totoo, mabait siya. Pero hindi mo lang alam kung ano naman ang nasa isip noon. Lalo't marami siyang nakikitang hindi maganda sa inyong mag-asawa. Hindi nila nakikita kung sinasaktan ko sila Grimas, inay. At dahil hindi nila nakikita, sige ka naman. Ulitin mo pa ba ang nangyari, ha? Baka sa susunod, tuluyan nang mawala ang respeto nila sa iyo. Mabuti. Hindi nagsumbong sila Grimas. Talagang makakatikim siya sa akin. Sumusobra ka na. Oh, bakit? Napatahimik ka? Wala, inay. Ulitin ko sabihin sa iyo, ha? Magbago ka na. Ngayon, hindi pa huli ang lahat. Oh, Mare, ikaw nga. Matagal mo ba akong hinintay? Hindi naman, Baldo. Nagkita ba kayo ng asawa ko? Hindi pa. Alam mo, problema ko yung mga pautang ko. Mahirap akong maningil. Pinangako ko sa kaibigan mo na hindi ako magsusumbong kay inay. Pero ikaw ang gusto kong kausapin. Alam kong alam mo ang ginagawa ng asawa ko. Mare, hindi ako nagkulang na pagsabihan siya para hindi kanya saktan. Baldo, may nadiskubre ako. Hindi ko alam kung kanino siya kumukuha ng droga. Ano? Hinala kong ikaw ang nagbibigay sa kanya. Naku, Mare, huwag kang magbintang. Ikaw lang kasi ang alam ko. Kayo ang laging magkasama. Kung masobrahan ni Mando sa paggamit niya ng bagay na yan, baka kaya niya akong patayin. At ganun din ang mga anak ko. Ang walang yang babae. Hindi nga siya nagsumbong kay inay. Pero ang tapang niya at pinuntahan ka niya. Mando, lagi kong sinasabi sa'yo noon na mag-iingat ka. Hindi ako makasagot sa asawa mo. Takot ako. Baka isumbong niya tayo sa otoridad. Ano? Ako pang pinaghihinalaan niyang pinanggalingan ng mga droga. Talagang makukulong tayo. Yan ang huwag niyang gagawin, pare. Mapapatay ko sila Grimas. Ay, akong natatakot sa mga sinasabi mo. Oh, gumamit ka yata ng droga. Gamitin mo yun para maaliw ka. Hindi para saktan mo ang ibang tao, lalo na ang pamilya mo. Paano hindi ako magagalit? Pinagsabihan ko na siya. Hindi niya ako kayang mapigilan sa paggamit ko ng droga. Ito ang masasabi ko sa iyo, ha? Kumalma ka. Kahit magpakitang tao ka sa asawa mong magbago ka na. Mahirap kung makulong tayo. At please, huwag mong saktan ang pamilya mo, pare.
Hindi kasya itong 300 ni Nay. Dagdagan mo sana. Gawin niyo na pong 500. Oh, ang laki namang halaga. Parang hindi pag-aaral ang inaatupag mo. Kung magkakasama kami ng mga barkada ko, siyempre, hindi ba ako gagastusin, Nay? Huwag mo silang tularan dahil mayayaman sila. At ano man ang pinaggagastusan ninyo kung magkakasama kayo? Umiinom ba kayo? Kuya Tonton, tara na. Mahuhuli na tayo. Mauna ka na, Kristal. Sina Inay at Itay kasi. Hindi nila kasi ako bibilan ng motor. Umamin ka sa akin, Tonton. Baka nagdodroga kayo ng mga kaibigan mo. Ha? Inay naman, oh. Magsabi ka sa akin ng totoo. Ayaw kong masira ang buhay mo. Kuya Tonton, mas malaki na nga ang pera mo kaysa sa akin eh. Oh, bakit bumalik ka pa, Kristal? Hinintay mo na sana sa labas si Tonton. Hindi ko alam sa babaeng yan, Inay. Mas lalo kong naasar dyan. Sinabi tuloy ni Inay na gumagamit ako ng droga. Ha? Hey. Ano, totoo ba? Ay, nakakatakot kasi ang itsura ng mga barkada mo. Parang yung napapanood ko sa TV na gumagamit ng droga. Isa ka pa. Kung hindi ako makapagpigil, naku. Huwag mong saktan ang kapatid mo. Kristal, iwan mo na kami ng kapatid mo. Ay, ang hirap magpasada. Tanghali na. Hindi na sana ako magpapasada. Lalo't parang tinatamad ako. Ito naman kasing may-ari ng sasakyan. Alisin niya ako kung yan ang gusto niya. At pag ginawa niya yan, baka masuntok ko siya. Ay, nagdroga na lang sana ako para nagawa ko yan. Teka lang. Maalala ko yung sinabi ni Paring Baldo. Tama. Yung pagbebenta ng droga. Si Crystal nung tumatawag sa akin. Hello, Crystal. Itay, hindi nyo kasi binigyan ng pera si Inay. Nagrereklamo si Kuya Tonton kung bakit 300 lang ang naibigay ni Inay sa kanya. Ano pa bang hinahanap niya? Magkano ba ang gusto niyang baon? Hindi ko alam. Ako nga, mahigit 100 ang binibigay ni Inay. Mabuti. At may natitira pa akong pera. Yan ang gusto ko sa'yo, anak. Marunong kang magtipid. Palagi ko pa ngang nililibre ng merienda itong mga kabarkada ko. At tinutulungan ko sila sa kanilang mga assignment. Kung ganyan lang sana ang kapatid mo, di mabuti sana, Crystal. Nagtataka nga si Inay kung bakit kailangan niya ng malaking pera. Gumagamit yata sila ng droga kasama ang mga barkada niya, Itay eh. Sige, Crystal. Mamayang hapon, kakausapin ko yung kuya mo. Okay, Itay. Mag-ingat po kayo lagi. Bye, anak. Bye. Ay, umanda sa akin yung lagrimas na yan. Malaman lang ng anak kong gumagamit ako ng droga. Talagang makatikim na naman sa akin itong lokong. Iyan ang problema ko, Inay. Napabarkada na si Tonton. At baka gumagamit sila ng kanyang mga barkada ng droga. Yan ang nakakatakot na mangyayari, Lagribas. Gumagamit na ng droga ang barkada niya. Hindi ko alam, Inay. Nag-aalala ako. At si Crystal, wala pa ba? Huwag kayong mag-alala sa kanya. Marami siguro siyang ginagawa. Pero si Tonton ang inaalala ko. Ay. Inay! Dito pala kayo. Ay, oo. Pinag-uusapan namin ang mga anak ninyo.
Ang anak ninyong lalaki, napabarkada na yata. Nag-aalala itong asawa mo na baka raw gumagamit na ng droga. Ano? Lagrimas, wala pa ba si Crystal? Wala pa sila. Hindi na ako nakapunta sa terminal dahil may nag-arkila sa akin. Grabe, ang layo ng lugar nila. Muntik nang hindi makapasok yung sasakyan. At ang hirap doon, ang bibigat na mga dala nila. Ay, mabuti naman at hindi lasing na umuwi si Mando kahapon. Sana ipagpatuloy na niya ang hindi manglasing dahil malaki ang problema nila sa anak nilang si Tonton. Iba na kasi ang mga kabataan ngayon. Pero ang pinagtataka ko, parang may inaalala si Lagrimas. Parang may problema siyang hindi masabi-sabi sa akin. Dati naman, sinasabi niya sa akin ang kanyang problema. Pero ngayon, nagtataka ako sa kanya. May nililihim kaya? Remas! Halika dito. Bilisan mo. Sandali lang. Bilisan mo! Bakit pa? Bakit ka ganyan makatingin sa akin na? May problema ba kung lasing akong pupunta dito sa bahay, ha? Mando, wala pa ang mga anak mo. Talagang hindi ko alam kung ano nang nangyayari sa anak mong lalaki. Nag-iisip ka ba? Bakit hindi mo sila tawagan? Hoy, ayaw ko yung pagpaparinig mo sa akin kahapon, ah! Mando, ayaw kong mag-away tayo. Wala kaya! Bakit mo ako sinasaktan? Ang alam ko, wala akong kasalanan sa'yo. Hindi lang sampal ang matitiklangan sa akin. Tay! Bakit niyo sinasaktan si Inay? Ay, Crystal. Anong kasalanan niya sa inyo? Bakit ang sama-sama niyo sa kanya? Tumigil ka na sa pag-iyak, Crystal. Kung anong problema namin ng nanay mo, huwag ka nang makialam pa. Pinagtsatsagaan ko na nga lang yung mga binibigay niya sa akin dahil mas mahalaga sa'yo ang bisyo mo, Itay. Tumahimik ka na nga, sabi ko. Anak lang kita. Wala kang yak. Nakala ko ang bait-bait mo. Tapos ang tapang mong sumagot sa akin. Kung hindi lang ako makapagpigil, talagang makakatikim. Parang awa mo na. Huwag mong saktan ang anak natin, Mando. Maawa ka sa kanya. Bakit? Anong problema dito? Saka pa, Tonton! Nagpipigil lang ako sa'yo. Oh, bakit yun ka lang? Ang pakikibarkada lang ang ginagawa mo, ah. Huwag mong idamay ang mga anak mo, Mando. Anong dinadamay na pinagsasasabi mo, Lagrimas? Bago mo ako pagsabihan ng ganyan, Itay. Tingnan mo muna ang sarili mo. Aalis na nga lang ako. Wisit. Walang iya ka! Anak lang kita, Tonton! Ito ang sinasabi ko sa iyo noon pa. Hindi ka na nire-respeto ang mga anak mo. Anak ko lang sila, Inay. Kailangan sundin nila ako. Anak mo nga sila. Ikaw ang ama, wala ka namang silbi. Hindi ka nila pinapakinggan dahil ganyan ka. Umiiyak si Lagrimas na pumunta dito kaninang umaga dahil hindi niya nahintay na dumating ang anak niyong lalaki. Nagsumbong pala ulit sa inyo yung babaeng yun.
Hay, huwag mo siyang pagsabihan ng ganyan. Ako lang naman ang pwede niyang pagsabihan ng kanyang problema dahil nasa malayo ang lugar nila. Wala dito ang kanyang mga magulang. At yan, nadadamay ang mga anak ninyo sa inyong problema. Ay, di na lang sana ako pumunta rito. Ay di huwag. Huwag ka nga magalit. Sinasabi ko lang ang dapat kong sabihin bilang ina mo. Nangyari na ang hindi dapat mangyari. Nakita ni Crystal ang hindi niya dapat makita. Iniiwasan yata ako nung paldong yun. Subukan lang ng asawa ko na magsumpo. Pero itong problema. Paubos na yung droga. Ay, paano na ito? Teka lang. Naalala ko yung sinabi sa akin ni Paring Baldo. Nasamahan ko na lang siyang magbenta ng droga. Ano kayang gagawin? Buti naman at nakatawag si Baldo. Ang hirap niyan. Baka maningil sa akin ng mga pautang niya. Hello, Paring Baldo. Mandon, nakita ko sila Grimas. Nag-aalala. Ako, wala pa raw si Crystal. Anong nangyari ba? Ikaw naman, pare. Ngayon ka na nga lang tumawag. Nakikialam ka pa. Huwag ka sana magalit. Bakit? Hindi ka ba nag-aalalang may masamang nangyari sa dalaga mo, ha? Kasalanan nila Grimas yan, pare. Sobrang tiwala niya sa anak namin. O sige. Bye. Galit yata sa akin si Crystal. Pero anong ginagawa niya? Anong ibig niyang sabihin? Babawian niya ako? Ang hirap nito. Nakikibarkada na rin pala siya. Mabuti naman at nakauwi na ang anak mo. Saan daw siya nanggaling? Sa kaibigan daw niya. Pero nag-aalala ako. Iba lang itsura niya. Parang may sakit. May sakit pala siya. Bakit hindi mo pina-check up? Anong tunog yun? Inay! Nawalan ng malay si Crystal! Diyos ko! Ano itong nangyayari kay Crystal? Tanga ka ba, Tonton? Bakit di mo mabinuhat ang kapatid mo para dilin natin siya sa ospital? Bilisan mo! Anong sabi niyo? Anong sabi mo, Itay? Kung nag-iisip ka rin sana bilang ama, gumalaw din kayo sana. Ang bastos niyong kumausap sa amin, Sa ngayon, Tia Sofia, nagtatrabaho na sina Bong at Natasha. Kung hindi maasikaso ni Nanding, sina Itay naman at Inay ang nag-aalaga sa apo namin. Nakalimot na rin si Itay sa nakaraan na lagi niyang binabalikan noon. At ang apo namin ang siyang binibilang kong rekwerdo sa buhay. At hanggang dito na lang, Tia Sofia, at salamat sa inyong pag-ayos sa aking sulat. Ang nagpapasalamat sa inyo, Marina. The times change. Mga kaibigan, dyan na nagtatapos ang kwento sa rekwerdo ni Marina. Dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Ang kwento at sulat ni Marina isinaayos sa script ni Delphine Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino.
Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Forget me as my life goes on. Nga 15